Kamusta mga kabeti? So, nababalik tayo ngayon Naka-rogue tayo ngayon. May pa-rogue tayo ngayon. So, ito ay courtesy of Camille Lazaro, ang ating Betty from college na Basta, ito. Wait lang, mababasin lang ako sino na. May nag-message. Mga chismis na naman. So, ayun, welcome back mga kabeti. Kamusta kayong lahat? So, yan, medyo malakas na yung boses natin yun. Natapos na tayo mag-quarantine, natapos na tayo gumaling na tayo sa COVID. So, dahil gumaling tayo sa COVID at February na magbigay tayo ng drama sa buhay na kung paano yung gagawin natin this coming Valentine's. So, yun, next po, mga kung normal days, kung walang pandemya, siguro, yung mga panahon ngayon ay mga prom. So, may mga prom ngayon, mga junior and senior prom. So, medyo, nasasad ako sa mga junior and senior sa mga panahon ngayon kasi hindi nyo na-experience or hindi nyo ma-experience yung mga na-experience namin before ng mga teenage days namin. Wow, teenage days. So, yun, hindi na nga kasi teenage ang yung Betty, kaya nasasad ako sa inyo. Pero, siguro naman magkakaroon ng mga, dahil nga new normal, baka magkaroon ng mga online JS prom. Malay nga, di ba? Makipagkahabugan pa rin kayo. May pageant nga na online, di ba? Virtual pageant. So, why not JS prom virtual, di ba? At least experience nyo. At kayo yung pinaka-first na makaka-experience ng JS prom, di ba? So, dahil mga JS prom, yung mga panahon ngayon ay mga JS prom nga. So, may mga nagbubuk sa akin before na make-upan ko sila for JS prom. So, yung mga ganito, ito yung mga time na nagkakaroon ako ng extra income. Kasi may, yun nga, JS prom. Pero ano lang naman yan, ano lang, medyo maliit, very very light, mga ganon. Yung super light lang. Yung very very manipis, ganon. So, yun nga. Sorry, ganito ko ng gano'n. Kasi ang kati talaga. Sinave ko siya para fresh tayo sa video. Hindi tayo mag-subscribe, hindi tayo fresh. Ganon nga. So, una, actually, kailangan natin ang tawag dito? Maglinis ng mukha. Ayaw nyo nang madulong mukha pag JS prom, di ba? So, kailangan natin maglinis ng mukha. Actually, wala ako ngayon pang-linis na as in yung di ba pakita ko pa yung linis kung paano yung mga facial wash ngayon nilagay. Sorry, maingay. Eto na lang gagamitin natin pang-linis. So, ayun nga, nakita natin ito kay Madam Rock. Gusto mo yun, yung mga sangre. Pinapanood din yung mga sangre yung bukod sa mga BNP. So, hindi man tayo niya sa ating ulo. Para fresh lang. So, try natin kung gumagana yung drama sa hapon. Para namang hindi gumagana sa yung drama sa hapon. So, yan. Diba? Hindi tayo magkukusinera. Ganun. Hindi tayo magkukusinera mga Betty, pero fresh lang, laban na laban lang dapat. Diba? Jumubis ng batla, diba? Batla, ganun. Jubisan tayo, laki ng peso. Kailangan natin paligitin yan mamaya sa pamamagitan ng magic. Cheers! Ayun. Sa pamamagitan ng make-up, ikukontour natin ang bahagya at ang gusto kong mangyari ngayon. Actually, gusto kong maging Barbie. Barbie na gray. Cheers! Barbie na gray ang buhok. Ganon. Cheng-cheng sa labas. Okay. So, lagyan na natin maglalagay na tayo ng foundation.
So, habang hinaantay natin yung foundation, tignan mo muna yung sarili mo. O ba rin ng salamin? Pagka ba ng salamin, i-check ang gamit kung meron ka bang gagamitin. Unang sa lahat, yung foundation. Nasaan ang foundation? Nasaan? Ipakita mo yan. Nasaan yan? Ayan, yung foundation na mauubos na. Malapit na siyang maubos. O, yan. Next, ano na yan? Ananes. Nasaan ang mga latik? Okay, go. Ilabas mo yan. Okay, maglalagay na tayo ng foundation. Ayan, okay. Ikalat mo lang. Okay, pero dapat hindi muna foundation. Dapat yung pang-correct muna ng blemish or ng dark spot. Makeup corrector ba yung tawag doon? Hindi ako sure, pero nagkamali ako. Pero dyan, after nyan, makipapakita dyan na may correct ako. So, ayan. Okay, may napansin tayo. Ayan na yung makeup corrector. So, nalimutan ko nga. Ayan na. So, ilalagay na natin siya dun sa mga dark spots para matakloban ng mga sumpa. Ayan, nagtataklob na tayo ng sumpa that time. At tatapusin na natin ang pagtataklob ng sumpa. No? Ayan. Ikalat nyo na, tapos i-lighten nyo using the beauty blender. Ayan. Okay, and i-blend nyo lang siya para pagkatapos i-cover nyo na ng foundation para hindi nakita sa ating video. Yan, diretso nyo lang yan hanggang sa matapos at makover na natin sila. Yan. Okay. So, yun medyo camelatic na siya. Siguro natin dito. Yung kumera ko dito. Bako, diba? Yeah. So, parang may kulang isang loose powder na fresh. So, ilas na natin siya after this. Para fresh. Since ang nagamitan natin ay ito, gamitin natin yan. Tsaka ito, this one. Yan. Tapos sa lower lid natin, ito yung ginamit natin sa lower lid. In fairness talaga sa blendability, sa kung paano siya, kasi hindi pa siya tapos, pero gusto ko talaga siya, gustuhan ko yung makeup, hindi ko sa ini-endorse yung makeup pero as in hindi, kasi hindi pa tayo pwede mag-endorse, hindi tayo mag-endorse bet, bawal tayo mag-endorse bet, wala pa tayong bayad bet, pero yun nga, bet ko siya. So next na gagamitin ko ay ito, siguro itong lighter shade ng gold, this one, ito, yan. Natin. So, parang napaka-pink kayo. Ito yung ginamit natin. Ayan. Ayan mga besh. Nakikita ba? Anyway, yeah. Try natin siyang ilagay dito sa may lower crest ng ating mata. Chris Bernal! Cherries! Tuloyin na natin siya mga besh.
Pasa sa akin to. Super pasa siya. Tapos siya hindi ko kasi, ewan ko ma-appreciate nyo siya ngayon na ganyan. Ayan. Ay, ayaw niya mag-focus. Mag-focus ka ba't lang? Ayan. Wala ba tayo niya mag-focus? So, ayan. Hinaan natin yung ilaw. Di ba? Laban siya, girl. Laban. Mag-focus ka sa akin, T. T. Wait lang. Salamin ako. T, laban naman siya, T. Tatapusin lang natin yung kabilang mata natin. Parang tayo magkilo. So, yung mga kabeti yan, nakagawa na tayo. Na pinturahan na natin ang ating mata na pwedeng lumaban. Yung mga pang JS PROM. Gold and brown siya. Yan. Smoky gold and brown. So, after this na maglalagay na tayo ng ating kilay kasi kilay is life after all. Kahit pandemic kilay kasi pag nakamas ka na, yan, mata na lang yung bubuhay talaga sa isang tao. Ganun. So whether nakalmas ka o hindi, kilay pa rin talaga at mata yung bubuhay. Hindi to sponsor pero tumunog lang yung cellphone ko. No? Shopee baka naman! Cheese. So yun, magkilay na tayo bago pa matapos ang lahat, diba? So ito yung kilay natin, yung mga ginagamit ko ng pangkilay before, yun yung Nishido, yun yung pangkilay ko. So yun yung available pati sa akin sa ngayon. Pero in fairness sa makeup overall, bet ko yung blendability, the pigmentation of the freaking makeup. Ang ganda niya. Promise mga Betty. Highly suggestive. Highly suggestive. John? Ganyan? Hindi ko alam kung ano akong word. Hindi ka dapat nga gamitin. So yan. Highly suggestive. Highly suggestive. Basta yun. Nasasuggest ko siya. Nasasuggest natin to. So, nasasuggest ko siya pang makeup. In fairness, approve siya sa akin ng mga kabeti. At ang pinakamahalaga, mura siya. So, kung wala kayong pang-makeup sa mga makeup artist at meron naman, kever naman at kaya nyo naman. Laban. Super laban siya. Super. So, yun mga Betty, hindi tayo man lalaban pero kailangan natin ng laban. So, nalagyan ko na din siya ng eyebrow gel. Sa tingin ko naman, okay naman yung kilay natin. Pantay naman siguro. So, yun. Maglalagay lang ako ng falsies para sa final look ng ating mata. So, yun. Tapos, after, natin i-dust to and contour yung ating mukha. No? So, ayan, nalagyan na natin. So, nagtugot-tugot ako naman ng tama yung kilay. Yung mga babae naman tayo. Hindi naman tayo nagmukhang lalaki. Wait. So, ayan mga Betty, nakapaglagay na tayo ng balsy sa ating isang mata. So, yan. So, itong isang mata, nalagyan na natin ng falsies. In fairness naman, nalagyan ko na siya ng falsies. Nabuhay talaga siya. So, eto, nalagyan din natin ng wing line, itong kabilang mata. So, ilalagay ko lang din yung isang falsies kasi natapos din natin yung eyebrow gel yung ating eyebrow after natin mag-kilay. Dahil kilay mo is life, diba mga dahil? So, ngayon naman ay maglagay ako ng isang falsies dito sa kabilang mata ko. Para matapos na natin itong isang final look for JS PROM. Peg mo yan, girl. Diba? Laban naman yung falsies natin. Ito nga pa rin yung falsies na gamit ko. Bumili lang ako ng mumurahin sa ating Glad King. Oh, yan. Glad King eyebrows. False eyelashes 3D. Natural soft. I don't know kung may coding sila.
for only 50 pesos. Hindi kayo gagastos ng malaki para sa false eyelashes. Diba? So, yan. So, lagay ko lang siya para matapos na tayo. Para fresh na fresh tayo. Mga dahil bago tayo magsuot ng ating legal degree. Okay? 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 Mga Betty, nakapagsuot na tayo ng contact lens. So, para medyo ipapihin na. Gusto mo ba yung ganyan color? So, Shopee lang din siya mga Betty. So, after nito, mag-contour na din tayo. Tapos, lagyan ko lang ng something dito sa sa ilalim ng para medyo mabuhay pa siya lala. Ano? So, lower lid muna tayo. Then, and contour. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, ligaya ka labis. Oh, magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila'y napapatingin. Di mawari, ba't ganon ang nangyayari sa akin? So, ayan mga Betty. So, hanggang dito na lang at hopefully na-inspired at natuto kayo sa mga pinagagagawa ko. So, ayan. So, medyo matubis nga. So, kailangan natin itago yung jubis natin sa ating mukha kaya ganyan ang itsura. Pero, okay. So, ayan. Papasok sa bibig natin yung ating buho. So, ayan. Ganito. Yun lang. Pop. One. Babae. Ganun. So, yan. Fresh lang tayo. Upo ka. Okay. Judy Santos, Agoncillo, is that you? Charis. Ayan. Yes, mga momshi. Ganun! So, for today's vlog, ayan, maraming salamat at see you next time sa aking susunod na vlog at saka sa mga susunod pang drama sa buhay. Bye mga ka-Betty!